Part of Star Magic Batch 2019, Anthony Jennings. Of course, kasama din natin, Joao Constancia. I-welcome natin dito sa ating gitna, ang ating mga cast. Of course, Via Antonio. Yes, yes. Angelica, Panganiban, and Bea Alonzo. There you have it, mga kapamilya. The cast of Unbreakable. Si Chard. Isang group photo muna tayo. Sa gitna tayo tumingin. Thank you so much sa mga nasa gitna. Your left. Your left. Isa po dito. Sa right naman po. Thank you. Dito po. Dito po sa may camera. Marami pong camera. Maraming salamat. Thank you so much
pwede po nang umupo ang ating mga cast dito sa ating mga chairs na nasa gilid. At sabay-sabay po natin panoorin ang trailer ng Unbreakable. Very good. Hindi lalaki ang makakasira sa atin. Walang makakasira sa atin. Of Unbreakable, ayusin lang natin ang ating arrangement dito sa stage. Thank you so much. Again, maraming salamat po sa Unbreakable support ng ating mga kapamilya, press, vloggers, TV crews na nandito this afternoon. Thank you po. Picture mo yung tatlo. Shard. Maraming salamat po. Again, our official hashtag for this event, hashtag Unbreakable Grand Media Launch. Please do not forget to share the experience this afternoon sa inyong mga social media accounts. Maraming salamat. There you have it, our cast. Of course, with our creative director, Ms. Vanessa Valdez. And of course, ang nagbabalik na si Direct May Cruz Alviar. Kasama natin. Yes, perfect. Ayan, simulan muna by greeting our press and vloggers na kasama natin this afternoon. Simulan natin kay Anthony Jennings. Bumati ka muna sa ating mga kasamahan this afternoon. Good afternoon sa inyo lahat. Hello po. Yun lang. Yes, thank you Anthony. Joao Constancia. Hello po sa inyo lahat. Good afternoon. Thank you for coming. Thank you Joao. Via Antonio. Hello. Ayan, paabot na lang ng ating extra microphone. Hello, good afternoon po. Thank you po sa pagsama sa amin ngayong hapong ito. Of course, Miss Vanessa Valdez. Good afternoon po. Salamat po sa pagdala niyo ngayong araw na to. Thank you, Miss Direct May Cruz Alviar. Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Madali, sorry. Thank you po sa pagpunta ninyo ngayong hapon to help us promote our movie. Richard Gutierrez. Good afternoon, everyone. Thanks for being here with us this afternoon.
Angelica Panganiban! Hi, good afternoon sa inyo lahat. Maraming salamat. At nandito kayo. Hey, hey, hey! Welcome! And of There course, you Miss have. Bea Alonzo. Hi, good afternoon. Maraming salamat sa pagpunta ninyo. Excited ako sa mga tanong ninyo at excited ako pagkwentuhan natin itong bagong pelikula. Yes, excited din kaming malaman ang mga tanong ng ating mga press and vloggers na exclusively tungkol lamang po sa pelikulang ito. Pero syempre, ito na nga, gusto lang namin malaman sa point of view ni Direct May Cruz Alviar, tungkol saan po ba ang pelikulang Unbreakable? Hello. So primarily, this is a friendship movie. It's a friendship story. Story of unconditional love between friends. Kasi, di ba tayo we're used to movies na lately, we have a lot of romance films. And this film is the story of the love between friends. It's we haven't seen that in a long time, in a while. So this is a refreshing story, and primarily it's about friendship and love, of course. Of course, thank you so much. Pero ito na nga, ang unang set of questions ay manggagaling kay Manay Ethel Ramos. Ang una kong tanong kay Direct May. Direct May, why the break from showbiz? Hi, tita. Ba't parang nakipag-break up sa showbiz for a while? I took a break from showbiz. My last film was 2 years ago. I took a break because my husband and I were trying to get pregnant. So it's part of what I need to do. It's to relieve myself of the stress, the puyat, ganyan. So we did that, and I did that. Unfortunately, hindi kami naging successful, and that's why I'm back. Kasi we tried, after 2 years. And I feel that after 2 years of trying, if it's going to be God's will for us, it's gonna happen. And I feel that after the hiatus, it's time to go back. I feel this is also my direction, to come back and tell stories and entertain people and tell stories of inspiration and love, especially coming from my experience of pain. And yet, even if it's painful, it's still stories of hope that I can share because of my experience, our experience, my husband and I. Yun po. And Direct, with this comeback, walang unbreakable na. Yeah, pain makes you unbreakable. Pain makes you unbreakable. And I feel that I'm more unbreakable now because of what I've experienced. Ngayon, pwedeng malaman ang mga roles ng mga artista. Sige, Manay. Simulan natin kay Anthony kung ano ang role na ginagampanan ninyo sa pelikulang ito. Hello po, ako po si Anthony. Ang role ko po is kapatid po ako ni Ate Bea and then kay Joe po. Thank you, Joao. Hello po sa inyo lahat. Role ko po dito, his name is Alfred at kapatid ko rin po sila Bea at Anthony po. Ate Via. Hello po, ako po si Sarah. Barkada po nila ever since college. So, medyo nasaksihan po yung roller coaster ride ng friendship nila. Thank you. Richard. Hi, ako si Justin dito sa pelikula. And yung character ni Justin is parang he's in search he's in search for himself and he's in search for real love, but he also has to tackle his own demons. And then ikot yung kwento ni Justin. Of course, Dina and Mariel. Angelica Panganiban. Ako po si Dina sa pelikulang Unbreakable. Si Dina, dependent siyang tao. Gusto niya, may lagi siyang tao sa tabi niya. Lagi siyang naghahanap ng love ng isang tao. Pleaser siya. Gusto niyang piniplease yung mga tao sa paligid niya para thinking na makukuha niya yung mga loob nila and mamahalin siya and i-welcome siya dun sa grupong yun or sa pamilya niya. So, doon niya nakilala si Mariel sa ganung klaseng pagkatao. Mariel, Bea Alonzo. Ako po dito si Mariel. I'm the best friend of Dina. Asawa ko si Justin.
we will see her grow from being an idealistic woman, alam mo yung go-getter, fixer, she likes fixing things, fixing people, to becoming this woman who has surpassed a lot of difficulties ng buhay. And makikita natin kung hanggang saan niya ba kayang tanggapin yung mga bagay na ibabato sa kanya ng buhay. Thank you, Manay. Bon, bago ako magkaroon ng last question. Yes. May pakiusap ang isang taga-inquirer. Sino yan? Kung pwede daw, makita naman natin ang mga nasa. Yes, opo. Yung mga kapamilya natin nasa nakatayo, pwede po tayong umupo muna para makita po tayo ng mga nasa likod. May mga 100 pa po tayong press na kasama. Thank Ngayon, you. gusto ko malaman, kay Bea and why do friends break up? Except na yung sinabi nyo na dyan because of a demand. Siguro different reasons po, tita. Sometimes friends grow apart. Sometimes may factors of betrayal. Sometimes hindi na lang, they just want different things in life. So siguro po yun ang dahilan kung bakit nagkakahiwalay ang magkaibigan. But I also believe that friendship is a commitment. And if you commit to being friends with somebody, di ba kailangan mo rin panindigan yun through thick and thin. Thank you, Manay. Angelica. Tama po yun. Ang galing po nung sagot mo. Angelica, parang Michael nakikipag-break up ka sa Pabigyan Ano mo. po? Parang nakikipag-break up ka sa boyfriend mo na wala nang balik. Ang magkaibigan po. Naniniwala kasi akong kaibigan pagka nagkaroon kayo ng falling apart. Mas madaling mag-ayusin, i-patch yung mga bagay, parang regardless kung malaki or maliit yung naging problema nyo. And I think time will heal naman po talaga, Manay. So kahit naman siguro sa boyfriend mo or sa kaibigan mo, kapag talagang nagamot mo na yung mga sugat, I think kaya mo nang magpatawad mo. And depende na lang yun sa inyo kung kaya nyo pang tanggapin yung isa't isa sa buhay nyo. Ano po? Ano po, Manay? Kamay po. May maaasahan pala kami. Saan po? Well, hindi na bali. Kasi sabi nga ni Bon, this is exclusively for Unbreakable. Yes. Thank you, Manay. Maraming salamat. Of course, dito naman tayo kay Tito Mario Bautista. Kay Richard, congratulations. The last time I saw you, you were a comedian in Fantastica. So, this time you are doing drama and I'm happy for you kasi it's about time you start in a mature material like this. So, how is it going back to drama and working with two of the best actresses of ABS-CBN, Bea and Angelica? Thanks, Tito Mario. Well, yun nga, na-miss ko rin gumawa ng ganitong klaseng pelikula kasi medyo matagal na ako hindi nakagawa ng drama na film. And I'm thankful for Star Cinema for giving me this opportunity to work with Direct May, of course Angelica and Bea and the rest of the cast. Very challenging yung role actually, kaya nga na-excite ako dahil it's another challenge for me at this point in my life. Parang I wanna test like kung nasan ako ngayon in terms of acting, in terms of telling stories and collaborating with my co-actors and my director and my writer as well. So it was a true challenge. Talaga na-test ako dito. I had to dig deep. I had to open some closed chapters in my life and think about those things and yun, so na-challenge ako dito and I'm grateful to be part of it. I'm grateful to be part of this team and to tell this story. So, yung bang experience mo for the past few years, being a dad, being in a relationship, does it contribute to your being what you are now as an actor? Did it help you mature more in terms of acting? I think so. I think the journey that I've been throughout my life, I think it helps me develop my instincts. But yung character kasi ni Justin medyo malayo sa akin. In what way? Parang very immature yung way of thinking niya and yung thinking process niya, and
marami siyang insecurities, marami siyang demons na hindi niya kaya i-manage. Although I went through, similar things with Justin, but, in the past. So, kaya I had to open some closed chapters in my life and think about the decisions I've made before and things like that. And how's your experience working with Bea and Angelica? It's your first time with them in a movie, right? Yeah, it was my first time working with kasama silang dalawa. Yung unang-unang araw pa lang na nag-storycon kami, talagang masaya na kagad dahil winelcome nila ako. Sa paanong paraan ba yung pag-welcome? Parang masaya silang dalawa na parang pinagtitripan nila ako. Parang may private joke ng dalawa dyan. Bakit ano ba ang nangyari exactly? The first time you meet each other. Wala, parang very cozy ka kasi yung atmosphere dun sa... Close pa lang kasi kami agad. Di naman, pero parang, yun nga, parang ang dali nilang pakisamahan, ang dali nilang katrabaho. Magaan yung feeling sa set. Yun. So, tapos, sobrang professional, as in, akala mo parang pag hindi nag-take, parang relax lang, wala lang. Pero pag take na, grabe ang galing. So, mahusay sila. Sarap katrabaho. And how about with Direct May? How is it working with her? Sarap katrabaho si Direct May. Direct, thank you. Yun nga, very light din katrabaho si Direct May. But she knows what she wants. And she challenges you to give more and to really, kumbaga, tell the story. Stay true to the character. So I like that about her. Kayo naman, Bea and Angelica, how's your experience working with Richard, who we all know came from Arrival Network before? Exciting kasi syempre noon parang ini-imagine ko lang makakatrabaho kaya siya. Parang darating kaya yung time, yung isang opportunity na makatrabaho. So pinapanood ko lang siya dati sa sinihan eh. Kinento ko nga sa kanya. So ayun, so parang syempre inisip mo rin, 'di ba, na parang isa siya sa mga gusto mong makatrabaho talaga na inakala kong imposible. So ayun, nangyari siya and nakakatuwa, sabi ko nga lagi kong sinasabi ko, mabait pala si Richard. Parang akala ko dati medyo snobbish, sobrang tahimik. Then sobrang siyang mahilig makipagkwentuhan, hindi ko inakala. Tapos good listener siya. Lagi siyang parang pag nagkukwento ka, parang siyang interested. Ewan ko kung nagpapanggap siya o talagang ganun siya. So kung nagpapanggap siya, very good. Ang galing. Nagustuhan ko yung acting mo doon. Nakashake ko. Ayun, and syempre, in terms of acting, wala naman kami naging problema. As in, ang gaan-gaan niyang katrabaho. Masaya siyang kasama sa set. Ayun, as in okay. As in, okay ka. Okay na okay. Okay ka, good ka. Salamat. Tama yung sinabi niya dito kasi exciting to para sa akin dahil dati halos sabay yung team up ninyo ni Angel at team up namin ni John Lloyd sa Channel 2 and Channel 7. Tapos iniisip ko, siguro hindi ko na ito makakatrabaho. Pero dumating dun yung oras na nagkatrabaho kami. At nung umpisa, parang akala ko baka tama yung sinabi, di baka snobbish or baka ang social masyado ni Richard. The very refined Richard Gutierrez. Pero yung pala okay siya. Akala ko very serious, pero hindi. Ano siya talaga, rin siya, may humor na nakakatawa. Grabe, no? Grabe yung humor niya. Tsaka Nakaka-intriga yung tawan kayong tawanan ka. Hindi, pero hindi kasi kayo maniniwala, pero nakakatawa siya talagang tao. At parang minsan hindi na sinasadya magpatawa. Oo, sabi, mag-aang kasi siya. Diba? Grabe, tawa-tawa kami dun sa mga maliliit na sinasabi niya. At napakaswerte ko kasi hindi lang ito yung pagsasamahan namin. May ginagawa rin kaming teleserye under Star Creatives. So mas maganda para sa akin, maganda sa pakiramdam ko, nakasundo ko yung katrabaho ko. So thank you.
Very refined, Richard. Thank So, you. so yung teleserye nyo, is it ongoing? Nagtitape na kayo? Pumunta po kami ng Jensen para Oh. mag-tape. And then, for now, nagko-concentrate muna kami sa pelikulang ito. But after, we'll go back to taping. May we know the title kung may title na? Kahit minsan lang, di ba? Okay. Ay, Kahit minsan lang. kahit minsan lang. And Old star. Direct May, basically this is still a love triangle, right? But basically or primarily, it's a friendship story. So hindi siya umiikot talaga sa love triangle. It's a story of the friendship and then life happens. So the obstacles would be the marriage, the love, but it's not the main obstacle. So and then internal conflicts and then conflicts with other people. So it's still the journey of the friendship primarily. Oh, so the love angle is not really that pronounced. Yeah, well, it's there, but it's not as pronounced. So it's not an affair movie, just to clarify. Okay. So, play date nyo is December 4? November November 27. So, ang dami nyo palang kasabay na magbubukas ng November 27. Good luck. I hope the movie makes it at the box office. Thank you. Thank you, maraming salamat. And of course, gusto namin tanongin si Miss Van. At ano po ba ang inspiration ng kwento ng Unbreakable? Inspiration. Wala naman. No, I just think, no, as Direct May was saying, we do a lot of romantic love stories, but we rarely do love stories that feature friendship. I don't know if you've noticed, but there are now more people who are single and choose to be single. And for those people who choose to be single, I think the important relationship outside the family is the friendship. So actually they're saying, and I sort of believe this, no, the breakup of a friendship could be just as devastating as a romantic breakup. And so I thought that was interesting to put in film. And ang ganda na mapagsama si Bea at si Angelica. And for several years now, I've been wanting sana that they could do a film together. I started in Star Cinema 15 years ago, and in 2007 was an important year for me, and sila yung dalawang artista ko ng taon na yun. So ever since 2007, sabi ko, sana makagawa sila ng pelikula together. And I was so happy that when we asked them earlier this year, would you be willing to do a movie together? And they were like, yes. What is it about? And when we pitched the story to them, that it's about friendship, and it's about the breakup of a friendship, na they latched onto it right away. And from the very beginning, we were saying that, this is a story about friendship. It's a kind of story that you rarely see on screen, but it's a story worth telling because I think a lot of us can relate to having friends. Actually, hindi naman lahat tayo kinakasal, hindi tayo lahat nakaka-boyfriend, di ba? Pero lahat tayo may kaibigan. Kaya magandang ikwento tong kwento ito. Yes, true. Totoo yan. Ako. Of course, gusto natin malaman ano ba ang pakiramdam ni Bea and Angelica na finally nagkatrabaho sila sa project na ito. Pwede bang tanungin mo kami next week pag may nararamdaman na kami talaga? Walking dead. Siyempre, hindi. Ito na, mag-iisip na ako. Siyempre, masaya. Hindi, pinangarap mo, di ba? Parang, isa siya sa mga pinapanood mong artista kapag may pelikula siya, gusto mo siyang makita lagi on big screen, and ano na naman yung ginawa niyang, di ba, ano namang magic yung pinakita nung babaeng to sa big screen. Anong talent na naman yung pinamahagi niya. So, ang sarap-sarap na kasing panoorin kasi magaling siyang artista. Nakakapit talaga siya sa role niya since unang eksena hanggang matapos. Nakikita mo yun sa pelikula. And imagine ko, sabi ko, paano kaya siya pagka siya na yung katrabaho ko? And paano kaya mag-gel yung kaming dalawa? Kasi, syempre, magkaiba kami ng style, magkaiba kami ng mga projects na ginagawa. So, on that note, doon sa bandang yun, nagamit ko rin. On that note, there you have it. Yun yung interest ko sa trabaho na part.
Pero yung sa pagkakaibigan, mas malalim siya kasi parang ang ganda nung ito kung hindi may mga pinagsamahan din, and may mga pinagdaanan in the past. Si Bea yun, dahil walang ibang makakapag-portray ng ganong klaseng role sa pelikulang to kung hindi siya. Hindi ko ma-imagine yung sarili ko na may iba akong kausap dun sa pelikula kung hindi si Bea lang talaga. Bea. Bigat ng sinabi mo, mami. Kala ko Walking Dead ka. Hindi, but alam mo, yung salitang masaya na makatrabaho siya, I think it's an understatement. Kasi, it's, para sa akin, it's an honor. Kasi tuwing nag-i-eksena kami, yung mga ipinapakita niya, yung nakakagulat na pinapakita niya, na minsan na-i-intimidate pa rin ako dun sa acting niya. Iniisip ko, swerte ko naman nakatrabaho ka na si Angelica Panganiban. I've always wanted to work with her. I've seen most of her films. At alam mo yung tinetext kita ng mga... Nagtatextan kami dati ng movie reviews ng isa't isa. Tsaka kapag siya na yung nag-text, alam mong totoo kasi hindi siya nang-i-etchos na, oh, yung galing mo dyan or ano. So parang nagmamatter yun sa akin. And to be able to do scenes with her right now, parang naisip ko, grabe no, na-achieve din namin, nagkatrabaho din kami finally. And para sa akin, to be able to work with somebody who loves and who is very passionate about her craft is a big thing for me. Kasi, di ba, parang kapag nag-uusap kayo, parang meron kayong sariling lingwahe, nagkakaintindihan kayo na yung ano medyo nawala ka dun sa ganito. Or, alam mo yung meron kaming words na nagkakaintindihan kami. Na ang sarap kasi ang dali ng trabaho. And, since natakal mo yung friendship, masayang-masaya ako na umabot kami sa ganito, na pinagdaanan namin yung journey ng pagkakaibigan. And I am very excited for more. I am excited to know na paano kapag, ano mo yun, na may mga pamilya kami in the future, nag-uusap kami na mami in the future dapat magkasabay tayo magbubuntes or ano. It's so exciting for me, and more than this being a blessing because it's a good movie, para sa akin yung pinakamalaking blessing is to rekindle my friendship with Angelica. Wow, grabe. Pero syempre, naku, ito naman, Direk May, sa comeback mo na Unbreakable, ano naman sabi mo na sina Bea at sina Angelica ang gaganap sa mga characters ng pelikula? What more can I ask for? Dream project. It's such the word privilege comes to mind. It's an honor. Syempre nakaka-pressure. Nung sinabi sa akin, Bea and Angelica, syempre sanay ako love team. At love team na bawal mag-kiss. So, nung mga eksena na may kiss, kailangan ba ipaalam kay Mr. M? Naninibago ako. And of course, this is a serious film. I mean, like, epic yung proportion ng story in terms of the journey of their character. So, this is really something new. Tapos nun, sila yung gaganap. Ano talaga siya? It's an experience. It's something that, I will always look back to when I'm older. Kasi siya, ibang klaseng experience yung nakuha ko sa paggawa nitong pelikulang to and with them. Ang sarap magtrabaho with artistas na artista talaga. Yung they become the characters, they know the characters well, they know their craft, and it's talagang ganun sa kanila, it's second nature. And yung husay nila dito, must watch. Together with, of course, the other actors na kasama nila. But the chemistry on screen, kasi syempre dati parang pag sinabi chemistry is usually love. Pero yung chemistry of actors na as friends, it's iba. Parang there's parang kumbaga kung sa may electricity and there's fire. And you'll feel it when you watch it. You'll know what I'm saying. As in, and such an honor. I have to say it again, such an honor to have experienced working with them in this movie. Kasi nakataba ko na rin sila when they were younger, when they were little girls. And grabe yung growth and maturity from then. Ito, Prinsesa Pulubi. Tapos, maging sino ka man. So, she was 18. Now, grabe yung growth nila, yung maturity nila,
yung professionalism, yung kung paano pa sila nag-evolve as not only as actors but also as persons. Grabe yung how their experiences molded them to the people that they are now. I can't wait for more from them. This is just like, if you think this is their best, I'm sure they will give so much more. There's still so much more that they can give. But in this film, you will see what parang the kind of talent that they have. I'm out of words. Out of words, dami ko nang sinabi. Diba? Thank you, Direk May. Ang next set of questions will come from Miss Rose Garcia. Hello po, good afternoon. Kay Bea, saka kay Angelica. Since magkaibigan naman talaga kayo in real life, di ba? Instead na sabihin nyo kung paano kayo, how you are as a friend, pwede mo bang sabihin, Bea, kung paano si Angelica bilang kaibigan, vice versa? Grabe to. Paglalaban ka niyan. Grabe. Intense yan. Hindi lang kaibigan. Hindi, tsaka hindi lang siya friend sa surface. Alam mo na lumalalim talaga siya. May mga bagay na naaalala niya out of nowhere na kahit ako hindi ko naaalala tungkol sa sarili ko. She's very sweet. She's very thoughtful. And yun na nga, parang kapatid yung, parang ituturing kanyang pamilya at mararamdaman mo talaga. Ano ako muna, bago sumagot si Angelica. Naranasan nyo na ba na nagkaroon kayo ng tambuhan o nag-away? Paano naman kayo bilang magkaibigan pag magka-away or may tambuhan? Oo, naranasan namin yan matagal. And kahit na noong mga panahon na hindi kami nakakapag-usap, na pag napapanood ko siya at kapag may naririnig ako ng mga bagay tungkol sa kanya, alam mo yun, you still get affected. You still think about the person, you still wish and pray that she gets better and she feels better. And yun, walang ka-showbizan. Yung alam mo na life just happened, but this person is a good person and she deserves the best. And ganon. And I'm so glad I get to tell her that now. Thank you. Angelica. Si Bey kasi maalaga. Sa aming dalawa kasi ako yung parang mas impulsive mag-decide, impulsive magsalita, hindi ako nag-iisip pag nagsasalita ako. Siya yung parang aangklahan mo pag hindi mo na alam yung parang tulong. Siya yung hihingan mo ng ganun kapag nangyari sa'yo, ma-out of words ka. Direct. Yung mga ganun, yung lalapitan mo siya. Sabaw na sabaw. Yung gano'n nga, yung kapag hindi mo na alam kung anong gagawin mo. Yun nga, yung feeling mo kapag naliligo ka ng landas or hindi ka sure sa mga desisyon na gagawin mo, alam mo siya dahil siya, yun nga, smart siyang tao, alam niya kung ano yung tama, alam niya kung ano yung, ay, wag mo na itong gawin, wag mo itong sasabihin. So parang siya yung nagiging light, yung gano'n. Nung dumating siya sa buhay ko, parang may light na ulit. Yung may lightness. Oo. Parang gusto mo lalong maging mabuting tao dahil alam mo, pagka may na-disappoint ka, may tatalak sa'yo, yung gano'n. So gano'n siya. Gusto niya na ayusin ka din. Na, hindi naman pakialaman yung buhay mo, pero i-guide ka or i-tap ka kapag ka, ay, bakla Magay. Ganyan siyang nagki-care siya. Grabe siya mag-care. Sa totoong buhay ba, may nangyari na break yung friendship mo to anyone dahil sa isang lalaki o dahil gano'n? Oo, pero hindi. Pagkaibigan kasi kaya kong patawarin eh. Talaga? Oo. Kumbaga kung lalaki lang yung dahilan, parang hindi ko matatanggap yun. Naku, lalaki lang yan, hanap na lang ako ng iba. Yung ganun, di ba? Hindi ba mas masakit pag kaibigan mo? At saka, ano po? Hindi ba mas masakit pag kaibigan mo? Well, kasi kung kaibigan mo yung kailangan mong intindihin, saan ba siya nanggaling, di ba? Bakit may nangyari sa inyo nung lalaki, di ba? Di ba? Parang anong weakness, anong nangyari? So kung kinukwento ko lang yung experience ko pero never kasi akong nagtanim ng galit dahil parang naligaw kayo ng landas. Parang hindi tama. Ako din naman nagkakamali ako, pero gusto ko rin mapatawad ako. So hindi ko yun ipagdadamot sa mga taong nagkakamali sa akin. Bongga. Ayun na. Si Bea.
May pagkakataon na ba na gano'n? Na because of a guy, na break yung friendship mo for sa isang... Oo, pero tama yung sinabi niya, isasantabi mo yung that this person will eventually need you. Hindi naman. Pero parang feeling ko kasi, tama yung sinabi niya, parang kapag mahal yung level of pain and yung pain na nagagaling sa betrayal, parang somehow umaabot ka dun sa state na mas iniintindi mo, mas iniintindi mo. Yun siguro. Okay, thank you. Kay Richard, sa character mo, kung sa totoo buhay, kanino ka mas pipiliin mo pala sa dalawa? Iba itong usapan natin. Hindi naman. Kung sa totoong buhay kong character mo ngayon, sinong pipiliin mo? Yung buong proseso, very challenging kasi nga, and medyo malayo yung way of thinking ni Justin sa sarili ko. So parang kinailangan ko siyang intindihin. Parang kinailangan ko intindihin kung saan siya nagagaling, bakit siya ganun. So, very challenging. Pati yung mga eksena namin dito, tapos ka-eksena ko pa dalawang napakahusay na mga artista, di ba? So, parang, there you have it. Yun, so, I'm out of words, sorry. Oh my God! Very challenging yung role. And, yun, nahirapan ako. To be honest. Nahirapan din ako ipaliwanag ngayon. Last na po, kay Direct May. Direct May, parang po kasing watching the trailer, parang ano din siya, about parang kabet, mga ganon, no? So, mas lamang ba yung friendship thing dito kaysa sa pagiging kabit movie? Yes. It's mas talaga, lamang yun. So, would you say that it's different from other kabit movie na napalabas? Well, it's not kabit. So, basta I won't spoil it anymore, but ang ano lang dun is, it's not what you think it is. Okay, It's more friendship talaga. It's really the friendship that's the focus of the film. Thank you, Rose. And of course, tanongin na natin yung mga bagets dito na kasama natin. Oo. Kamusta naman na naka-work ninyo ang mga veteran actresses and actors na kasama na sa pelikulang ito? Oh. Diba? Compare sa kanila. Ito naman. Ako naman po, I guess coming from a different country, growing up in a different country from Macau, China, dati pinapanood ko na rin po yung mga movies at teleserye po nila Ate Bea, Angelica, at ni Kuya Richard. So, I would never thought na I would be able to work with them talaga. You know, it's a dream come true talaga because I've always wanted to become an actor here, but talaga, it's now slowly happening, and I couldn't believe that my first film is gonna be under Star Cinema with Direct May, and also with the beautiful, amazing, not veteran, but like, but like the best actors and actresses being sa Pilipinas. So, really happy and blessed to be working with them also. Ikaw naman, Anthony. Ako po, medyo kinakabahan po talaga ako ng mga unang days ko. Kasi ako din po, simula nung bata po ako, napapanood ko na rin po talaga sila nung maliit pa po ako. Yung mama ko po, iniidolo ko sila. So parang nakaka-pressure po sa akin. Pero yun, mababait naman po sila. Yun, masaya naman po sila kasama. Masaya po si Joe ako kasama. Masarap po sila kausap. And ayun, nagpapasalamat po ako na nandito po ako sa kanina kahit I'm out of words din po eh. Yun lang po. Salamat po. Thank you, Anthony. Of course, si Via din, tanongin natin. Ikaw, kamusta naman naka-work mo? Ako naman na nakakategorize ako sa mga bagets. Kami nalalayo. Ako, to tell you honestly, wow! Walang intro. Hindi, sa totoo lang, bata pa lang din po ako. Napapanood ko na rin po sila lahat. Kaya minsan, sobrang, I have to say this. Wow! Alam mo naman, may i-reveal. Hindi, kidding aside, sobrang ang hirap pa rin
anuhin nung nasa Starstruck ka. Kasi this is my first time to work with Richard, with Bea, with Angelica. Si Angelica nakakasama ko siya sa mga parties. So parang iba pag work. Party. Hindi mga birthday, mga ganong hangout. And second time with Direct Me, and of course first time for kay Chris Gan. Para po, ang hirap pa rin i-gather ng sarili mo kahit na medyo matagal na rin po akong nakapag-work with different veteran actors. Parang ang hirap lang na yung kasama ko, parang gusto ko lang sabihin sana ako na lang ulit. Yung mga kasi ginamit ko yung mga palabas nila sa para ma-trigger yung emotions ko ng mga kabataan days ko. So ngayon na real life na to, fresh to yesterday, yung pinakamalapit na eksena namin ni Bey, parang ang hirap pa rin mag-snap out from the fact na, oh my God, I'm working with you now. Parang ihiramin ko lang din po yung honor and privilege because I feel so honored to be a part of this movie. And siguro po as a freelancer, ang saya lang po na pag may inquiry, matatanong mo kung sino yung mga taong makakasama mo. And chance yun to get to know them, to learn from them. So, sobra kong honored. Parang yun po, yung nasabi pa lang sa akin na Bea Angge, plus Richard and Ian, Kuya Ian, parang grabe, di ba? Parang, and iba tong chance to na hindi lang din sa comedy. Pero, although light naman yung scenes na naging part ako. Pero, syempre, dahil nga po, sabi namin, roller coaster of friendship nila, nasaksihan ko rin po yung mga down parts ng characters nila. So, may mga parts din na hindi ko kinakailangan magpatawa. So, sobrang honored po talaga na makasama dito sa pelikulang to. And, first, hearing the premise na it's a friendship movie, parang mag-back out muna tayo dun sa romantic kind of movie. And, let's get to watch this very touching movie about friendship. Thank you, Via. Dito naman tayo kay Tita Mercy na Harde. Yan. Okay, go. Yung mic natin. Good afternoon pala. See you again, Bea and Angelica. After siguro 1 year na yun, tagal na. Pero amazed ako sa beauty nyo. Napaka-flawless, napaka-yummy. Parang hindi kayo galing sa sa breakable romance. Na pwede nyo sabihin sa mga naging past na, eto iniwan nyo, ang ganda-ganda. Ikaw, Gerardo, ano masasabi mo? Ano masasabi mo sa gano'n? Kung ngayon, galing nga kayo sa breakable, di ba? Aminin na natin. Go dito, Mer. Unahin natin si Jack. Si ano Bea pala? Sino po? Bea. Bea. Naging Bella. Ikaw muna. Bakit ano nga ang sikreto mo? At yun nga, parang hindi ka, hindi ka affected ng breakable romance ni Carol. Tapos na ako dun. Okay na ako. Maka-move on ka na. Oo, okay na ako. Tsaka sobrang dami ng blessings na dumating. Parang, like 360, ang daming dapat ko ipagpasalamat na realize ko, ang dami palang mas importante sa buhay ko, hindi lang jowa. May kapalit na siya. Wala pa naman po. Parang pagpapahinga muna ako. Parang hindi ko pa kaya. Hindi pa. Hindi ka pa nakaka-move on. Hindi naman kailangan magka-boyfriend para patunayan na move on ka na. Sige, okay. Lalo naman si Angelica. Ano po, ang secret, maging masaya lang din siguro. Tapos mag-silk ka, papaya, so para pumati ka in just 1 week. Endorsement na yun. Siguro yun nga, alagaan mo lang yung sarili mo, di ba? Good health, kumain ka ng maayos. Basta importante kung ano yung nasa loob mo. So magre-reflect naman yun palagi. Dapat lang kayo gaganda nyo, no? Diba? Kayaan nyo nga sila. Sige, salamat Thank you. Sa Mercy, wala ka pang quote ngayon. Yun yung nakatay ng mga artista, Tita Mercy. Once a year lang eh. May request. Meron ka! Teka lang, paano ba to? Nag-google? Paano na mag-google? Video ko. Naniniwala ba kayo na pagkatapos ng isang romansa,
may darating pang another romansa sa buhay mo. Siyempre. Ang saklap naman po. Wala naman po. Eh kasi nga ako, isasarado niyo yung puso niyo, ano? Hindi naman isasarado. Magpapahinga ka lang, magpapagaling ka lang. And then, pag dumating na yung tamang panahon, kapag ready ka na ulit, edi open mo na yung heart mo ulit. Ganon. Nire-renovate lang po namin. Work in progress. Ina-upgrade namin. O dapat lang, no? Gaganda niyo, no? Diba? Hindi Ang kayo kulit lang. Saka dapat, ano? Different version. Oo. Ang ganda niyo, sayang naman niya ang debut niyo, no? Salamat ah. Thank you so much, Ika Mercy. Maraming salamat. Pinasaya mo ang aming mga gabi. And of course, tawagin naman natin si Timmy Basil. Thank you, Bon. Sa mga bagets, Joao and Anthony, is this your first movie? Opo, this is my first movie. I don't How about think- Anthony? Second po. Okay. So, ano yung mga unforgettable scene nyo dito sa Unbreakable? Unforgettable scene po, yung unforgettable scene ko po ay yung first eksena po namin. Kasama ko po si Ate Bea at si Ate Angge plus si Tita Rosana dahil it was the first time na I met them, got to know them, and we connect, we talked right away actually. And I was intimidated the first time, pero once we started talking, parang mas gumaan po yung pakiramdam ko kasama ko sila, and it was easy to work na po with them. Okay. Anthony? Yung sa akin po siguro yung first scene din po namin. Kasi parang starstruck na po ako ng mga time na yun. Tapos parang hindi po ako mapagsalita. Hindi ko alam kung ano yung acting ko. So parang kinakabahan po ako ng mga time na yun. Yun po. Okay, thank you. Bea and Angelica, nung malaman nyo na makakasama nyo si Rick